Na. Dong, paingatan lang naman. Nagjaja ko sa jeep yan eh. Ba? Ay, nabunod. Pasok mo. Tama na! Ang sakit na! Ang sakit na! Gago! Okay, third question. Ano ang pinagkaiba ng latitude sa parallel of latitude? Yan yung una kong tinuro sa inyo nung first day natin. Hindi nyo ako nakalimutan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tapos yan! Yan! Pitik! Dali! Yan! Sige, sasyot yan! Full tank 50. Gago! Ano bang nangyayari sa inyo? Gamay lang lagi. Rice cream? Wait lang, sir. Ge. Cindy! Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Where are you? Charlie, Charlie, where are you? Charlie, are you here? Ano bang nangyayari sa inyo? Nalampak. No. Oh. Yeah! Iwan na naman. Iwan. Iwan tatlo. Gago! Alay siya.
Ano bang nangyayari sa inyo? Para hindi ko Anak, mahawa. inom ka na ng gamot. Para sa anti-COVID-19 na. Ito na ito. Strawberry flavor yan, anak. Strawberry flavor. Wow! Sarap! Gago!